Welcome to LANKA channel again! Hindi ko na papakita yung mukha ko kasi magluluto ako. Ganun din naman ang mukha. Ito pala ingredients ko. Gagawa ako ng chicken curry, guys. Chicken curry in Sri Lankan style. Ayan. Here we go. Ito ingredients natin is onion, garlic, and cinnamon stick, and curry leaves. And then this one is pandan. Ayan. Ano natin siya guys, yung pinakadugo niya.
Yan siya. Wait natin siya hanggang lumambot.